Hello mga ka-vlogs. Ayan at nag-set up tayo ng scan to email. See what I did. So Outlook smtp.office365.com. SMTP IP address. Try muna ako. Yan mga kaibigan, dito tayo sa Pure Later para pick up ng parts. Ganyan mga ka-vlogs ng mga kasing laki ng mga boxes ng mga parts pinipick up namin sa Pure Later. Dati dinideliver meron pa kaming technician or on-site guys, in-house. Wala na, lahat dispatcher na, lahat na sa phone. Ang laki ng binago ng internet talaga. Wala nang dispatcher, like dispatch from home na, from the phone, everything. So dami ring nawala na trabaho, pero marami ring nadagdag ng trabaho sa isang tao. Yun lang kaibahan. Ayan mga ka-vlogs, kape tayo. Baon ko bago pumasok, timpla ang kape. Nescafe galing sa Costco. Yun lang, tsaka yung honey rin na galing sa Costco. Yung organic kasi yung mga bee, honey bee na oil na honey galing sa superstore is tumitigas. Yung organic sa Costco mga $8 ata yun, something. Yun hindi siya tumitigas, kaya mura nga yung yung isa, yung honey bee something, pero kalahati pa lang tigas na yung nasa ilalim, kaya asukal na. Ito organic, hindi siya tumitigas. Pagka nakita ko yung ano tawag nito, yung description o yung picture sa internet, lagay ko dito. Ayan mga ka-vlogs. Talong. Anong pwedeng gawin sa talong? Pwedeng gawing talong lasagna, o pwede natin gawing talong salad. Talong salad. Talong salad na lang kasi wala tayong cheese. Iyon. Preheat mo nga yung oven. Ilan ang temperature? 350. 350? Bigyan natin ng patis, olive oil, tsaka asin. Ito po ating mga sangkap. Spread out some oil, olive oil, patis, and salt. Salt.
Spread out. Soak niya. First thing I sat there, I shot 3 shots like Tapos tagnan natin ng fresh onion mamaya. Luto na. getting really nasty. The wind started blowing about 30 miles an hour. You know? Namatay siya? Nice after maybe 10 minutes. That's him? The wind you're shooting 3 shots off. So this up. Ayan. Yan natin spread out para ma-spread out yung heat. Tapos pwede natin lagyan ng more oil. Busan natin. Oh. Lagyan natin ang suka yan mamaya, vinaigrette. Yung mga ka-vlogs, yung ang nilagay natin. Yung pangalawa. Lagyan natin ng sinit ko ng 1 hour pero anong check close to after half an hour. Okay? Ako'y nagugutom na eh. Parang ako'y nagugutom na. Yan ang ating sibuyas at sili tsaka paminta. Yung olive oil, so aluin na lang natin ng vegetable oil. Yan. Okay na. 1 tablespoon brown sugar. Yan ang suka. 1/4 cup or depende. Susok naman yan ng inyong eggplant. Yung natirang tusino pwede ihalo. Dapat lagyan mo kayo yan. Yung isa. Ito sa kanya pa. Yan, kaya ito. Ito sa taas dito.
natin ng konting oyster sauce. Nga 1 tablespoon. Doon. Kontra sa asin. Talong na yan mga kabloks. So mga isang oras kasama yung preheat dun sa stove at 350. I think it's Celsius or it's Fahrenheit. And then ayan na siya. Tatlong malalaking talong. Meron pa tayong natirang isa para sa ating kare-kare sa susunod. Let's mince some garlic. Yung ayan po ang ating salad, talong salad a la bake with onion, sili and bawang. Bon appetit. Ayan po ang ating salad na pang-ulam, and subscribe and be happy, and leave a comment and leave a like. Thank you.